Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.
alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ng kaluwalhatiang sa akin na ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan,
Ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Mamaya pa tayo po manalangin tam. Malugod at malamang kami pa. Halala pong pupos din kay kaming pamipuri ang pong kaming pasalamat. Karang dapat mong mangayap kay kami. Ginuna niyo yung abis mi kareti nung yung siwan na kang pumpurian. Sambanda ka king pangay espiritu ang pong king katutuan. Gino pa si bayo ay nipuin kay kaming masyang kaibakan. Makatipon kami kiyang mikakapatad. Banting upayang makanyang kiyang mag-aral. Maminto ko rin buryong migpa. Ganun Diyos, dakalpong nakalasalamat anong makananong ingat may imbalang metong at metong kaya kami. Hanggang ining oras malaya kayang gagat. Babon ning yatig pa ganun Diyos. Tulutan mo ining oras ay iti din kaya kang amano. Makanyan lang bitukong dulang darang kaya kaming puso. Bangka nita ka rin mabubuwas Diyos. Makanyan kayang mayayang kayang orang pegitang kita. Ganun Diyos, ore ne puring kaya kaming pengaring katagan pang mapila na may mundasyon kiyang kasalpantayanan karingal dona pun Diyos ko. Nung ni naman po ating bitbit na parandam ngayon or sa iti yung karelang ko buntok nangan. Ikpambanal makanyan mo nga pisan karing kaya kang mayupayang gamat. Makanyan mo no sanang pakayapan at makanyan mo nang ibalik tanda terang piersampong sikanan banting payang makanyan lang nga kayabi. Susuyot maminto yung buri mo at makanyan dake nga gabayan ni kasulong naning kaya kasalpantayanan. Ginumin Diyos, so ini po yung kaming pehari, aking mauna king base spirito. Ika po yung manakit karingal dona po Diyos ko, may atong yan naman pong may mundasyon king kayang kasalpantiyan ang girin Diyos. Tulutan mong kanyan may sanang pasagana ka rin ng arkangeles ng banwa. Nung nukan lasana rin ang patulay pa makanyan may yabi ka rin king pengaring king mamuna king base spirito. Ikpambanal, o rin ipurin kayang pamilyang kuwan. Diyos ko, makanyan mo sanang pakayapan, din sugat darin karelang puso, pablasan yung pagsubok, dinaran niya king karelang biye. Green Diyos, alang-alang king kikeng kasalpantayanan, banpayang karingal dobukas, makanyan lang maminto ka rin buri mo. Ginamin Diyos, o rin ipurin pinili mong kasangkapan at talete, daning kikang upaya. Diyos ko, dinan mong piersampong sikanan, banting upayang makanyandang malayang galawan yung karelang katungkulan, kikaigpa, alang-alang karang taong mga kailangan at king kikeng kasalpantayanan. Ginoon Diyos, sinabi mo nung manyaway marinan kami. Nung kutok kami, buklat or sa ititin ng mamanyaway. Banalong ng mawani ka kay kami ng mga nalaki ang harapat. Diyos, makanyan mo king kaya mapapagod. Ilaot may padaki ka so kaisipan ginoon nung itang mikalugod dya sa anong natiling kayabi may hanggang makayukol king kaya kasalpantayanan. Ginoon Diyos, ako mampugis yan, gisanan sa birta, tunggal dalam manganakong puso, ka po, alam mula. Ginoon rin ni Purn, dumating kayo doon, kaya kasana tanggapan mo, at tingabangahain, king malmong harapan, at tanggapan mo naman lubusan, kaya kang panibat ng inengam, wakas, iyan nasa. Kristo
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritu. Ang Espiritu is karunungan na ukol sa uri, simula, at patutunguhan ng Espiritu, at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita, sa daigdigang hindi nakikita, sa pamamagitan ng talilitan o medyo. Patungo sa Diyos, pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang pinarelihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Natili ang sariling pagkatao o kangkina ng Espiritu pagkatapos ng tinatawahan. Ang pagsulong tungkol kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu o kabalayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad. Yung pagpapalala
lilipas nato king lelanganan ni Diyos. Alang itatagan hanggang magkilala ing kayang upaya king lagyunan ing kekong katipunan pamisasan metong yung metong nga panamdam ing kalam na nin Diyos mengulida at iyo ngening kayabakan kekong sabla yabot ko kay kayo ing may paworas ampon kapayapan. Ikong anak na nin Diyos ikityut akila igit lalo na din kayang bila madat king ibat ang kabitasan ang mangayap tiro na karing kayang pamilya ang gaking talwing singap na ning kay gawa na ing kayang katungkulan at responsibilidad ikang kayang kasuyo aw sanda ka aglik daman king akong arapan bay sablang bagay kalb ko king kayong tipunan king oras iti sanang pamigaganak na into manatili king yato naman ingke kang kasuyo uling manibag king mula gawang teguyod ingke ang katungkol ke kayong pamilyano mupin ang gagawin ing kaging harapan na dapat ing anak akakit mo at inlamkas ilusong ipakit ng kayang pamaglako ing kasalpantayanan ng pon ating bining makatagan. Yan ingadong kukeka, mapanalangin ka banting upayang melubas pagmalunan, melubas kikyakan, iyan mo. Iksad ka sana, ng oras antimo, ing misad sadya, king kayang kulan. Intindihan mo ko. Papanalangin ka, anak mo, kalan mo, karangak demo. Ito kimo ang itakbang, king kasalpatayan at king katutuan, na ning kapamintuan king Diyos, dili king salamang piwan dyan, ing pamanalangin at pamani niya pat king kapamilatana ika at ing kapang panawon impanintunanan ning tao ing labis-labis apagbi ing labis-labis ayagawa ng kasiyaan king kayang bi ing kasuyo mo ikit mo ang gaking talwi ng panakbang ang gaking talwi ng singap ning kayang pangisnawa kaya na ing makapatulang akakit daring tao may paras kaya may naka manayimi kayo gawan ta mangin amakaw ko king gabon kumako kanan kamonye at tatlong gabinetis manang kayo bibili king suka ng pagbilian manalangin kayo uling epa misadsad lubusan interes na impa mga babo king kalang kabiyayan king karyang kabilya ayadong do inyatong tinyang pagilan kang kayang likuan paintunanan ni talpantaya ding likwana ning beko enya otangening at inari bendesyonan niya bangkala kaibat ita sobra
kingatlo yung panalangin, ibulusyon ito, ilakad yung makanyan, manibating kayang kabuntukan, rimbitis na, tsaka kumanin, bayo yung militakwan. Yan yung kanakasuyo at manalangin tam. Tikdo ko sa aguli. Makapaya na Diyos, kakatas-katasan, di natang nepoyeng, oras may akitian. Oy, ning anak mo, oras na dinatang, tinutulon mong diyan meng kapinawan. Rening likwanang kaya penilas mo ngeni karelaki mo metong panamdam aptasan mo Diyos ko ang kasuyo na si kanan ni biyemong para man mong ampong biyerang masikanan kanita king bukas ginailang ang pugyan, likwaning kingwa mo, luntoing kayayusan, dapat amayap, lalong gawan dayan. Oy ning na poy ngadwan ko kekang eme pakukuanan para man meng biyarsang king balang penandit papangagawa na banan ng tungkulan tipuing kasuyo na alam manamdaman mabayat masolong igit pong likwanang kabangal ng tiyo para man mo ang pong sikan Diyos ko kinggang kekang bare malangang mibayo oy ning kingwa mo king bienang kelakwanan eninong king oras pumsulin neman ikaing makibalo dapat na nanuman nung atong pangmali bingka patawaran bibilin ko puking mala upaya mo tingkay hanggang likwan lalo'y ngabangala makabang panahon saan po'y biyemo yan nasa iyong dalong at pa nalangin kong
Inglagyon ng Ginoo, metong yung panamdam. Kingagawayo mulangin iman. Iti mayayarit lakong pilinan. Akakit na nin Diyos yan makamaldugan. Ingararapat yun lang pipilinan yo. Karasking tungkulan nga nagagawayo. Kay ba't nga ning oras miras ne meeting doleo. Ke kong kapanwalan damaya neyat yo. Ikayo ikongan bisat ali kayong panyatang ning oras emi po laikong. Atin kong ang takdang oras sa gampanan nyo. Kabang alayo yan nanoyeng gawan nyo. Simen yung banayad nung atin resulta nung nanoy ingang ko mayapa borina kasalpan tayanan banela ulila dingke kong sarili eningda ramdamda bisakot bisa manaya mong oras yan ing binye nganing Diyos ke kayo ke kongan kabang pagkalone eyo sikanan piagaran yung maya kembalikan kasalpan tayanan lalong kasatayanan lalong mayakit ya karingal do bukas anak yu tinala metong kong bantayog bituro karela itiyang suyo ko salamat king Ginoo, salamat mo naman king pamitipan lalo bisa itutugawan yo lobos kong mibata king katungkulan yo ketang ba nebane pilit yung isipan nung nanoing resulta okay kong larinan iko'y mi talagang titdok masigan king pangay at yoyo kasalan dayanan mapanalangin na ibalang katao timpang yan sigwadang data na masolo adwan yo king Diyos iko'y yasyan yo papagtibayan yo ngan balang sarili yo babae anak ng wakas kong tungkulan at luyang pangokbo nung isa'y ariangan ding katong kulana den bali kanongan ilaring toto king kayang debatan aldo king palinang ang
lakadya, poros yan material, at pakinabang karela, taringke, yang likuan, tungkol king sarili na, yan layang atipon, di takmaning darala, mapiyaying pengariyo, ala kong liliwan, dapat metong Diyos, binye ng tungkulan, kaya gawa na, dakaling pa magkulang, inyayat lang beses, kaya bilalayon yan. Yan aming suyo kong likod ko, kay kayo, manaring misadsan, kung ang saking obrayo, lanak kong balikan, mulit pa siyayo, at untoking sari, liyuing betong kayo. Ing pami kalugod, eyek kang kalingwan, nung mana tangin ko, at neking kanyaman, dandaman sili, king Diyos yuadwan, ngeninong makanya, isbok paparalal. Baldoing lamanang tutugang gawa na, piga ka wulnoring sarili matibela, balang penandit niyala puna, agang nanong bage laloing kasirana, luguran yung mayap balang sang rileyo, tinkongang tungkulan, itipo sitibo, lalo yung dakayanan, ding pilan apiliyo, matni kong sasabihan, yang talwing initad ko. Pangayalang gamit, ninuyaman iyan, king pamisimula, naning ka panwalan, elunto ing bini, itiya katuduan, elunto yagkaskoing kasalpan tayanan. Nung makananoing sarili damdamanang makanyan iyang lubos, ikaw isyalis na niting ka panwalan, mayumo ko karela, anak ni matwaman, detigan na kanyula. Nung mangay langan lang, karing to may layo, ikayo king duyan, dinganggang gamit yo, kapamilatana, ning paman nwalayo, ilang babyebiye, king kapan nwalan yo. Waing mat tuang gamit, ake ko yung ausan, hanggang mat tuan eking, yan kayang tungkulan, yakuing na kibalo, gana-gananan yan, nyamu ang gangene, kaya bedaramdaman. Nakalping siyon ko, nanoye ikityo, istong mi tatakan sibulyo, yan linto, nga pastol kong mumuna ketang gino, uling bisa tali, pakatandanan niyo. Ilang manimunang babiyan, tibayan, kingega, nagana,
Eyo ka kalingwan, lalo na deng ating piling yan karanasan, impunan yo kingkekong tungkulan. King balang pinandit, king Diyos man nyawad ko, ikong ang gang sabla, si kanana pabiyo, king ara paning Diyos, itiyang adwan ko, sumulong at dagol, payingti, tibayan yo. Dokala, salamat, ke kayo, ke kongan, pamipalaning Diyos, lalo yung tanggapan, iniing wakas ko, biling ko, yung gawan, alala, yan ibiye, ang gaking kutkutan. Yan amo, mayari, demuta, suyo ko, hanggang ka, wakasan, dingaduang gamatyo, pikawul, kaulye, ing mayap, yang lunto, sasabihan yung lugod, katawa na ibiyo. Imuko kulayit, ing lugod ya, ekong yan sasabihan, paltoyeng lamana, ampo pang diwang mabiyene, ulila, adios ka. Aming Diyos, sa'yo
At nakilangalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Magandang umaga po, mga kapatid sa pananampalataya. Bago po ako magpisa, ang ating po mga kapatid na nagluluksa po ngayon, na ang ating pong kapatid na pumanaw ay ating kapatid sa pananampalataya, na dati po siya ay merong tungkulin dito sa ating kapatiran, na ipinapaabot ko po sa inyo, sa kanyang pamilya, ang aking pong condolence po sa lahat, na tayo po ay talaga pong nakakata sa atin na pagdating po ng panahon, kahit po sino sa atin, darating po mga bagay nito. At ang pong sa lalaki po ngayon, napakaganda po, no? Ang hagdanan at tahanan ng mga espiritu na po. Aalamin po natin kung bakit ang ating tema meron pong hagdanan at tahanan ng mga espiritu po. Pakikilala po natin kung paano po yung hagdanan, yung dadaanan ng isang tao, kumbaga dadaan siya sa mga balitang na po, step by step. Ito po ay proseso na ginagawa ng isang mananampalataya. Alam po natin, pag namatay po ang isang tao, sa kanyang pagkamatay, ang kanyang katawan, wala na pong malay, wala na pong nalalaman. Pati ang kanyang mga alaala, pag-iisip, lahat ng bagay ay mawawala sa kanyang sarili. Totally po, wala po siyang alam. So, pinatutunayan na tayo po ay naniwala sa barasan na ating ipinapahayag ang pagkaalam natin sa ating pagbasa, sapagkat po ang banal na kasulatan ito ay sagrado. Galing po sa Diyos, ito ay kinsihan na po. Ipakita po natin ang isang matibay na patunay na nakasulat sa Hebreos, Kapitulo 9, versikulo 27. Ito po ang sagradong pahayag ng Hebreos. 9:27, Hebreos. Tingnan po ninyo sa screen. Ganito po ang nakasulat. At kung paanong itinakda, na po, itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan. At pagkatapos nito ay ang pag-uukom. So malinaw po na sinasabi sa Biblia, isa lang po mamatay ang tao na itinakda. Ang kasunod po, pagkamatay niya, ang kasunod, haharap siya sa hukuman. Ang sabi ng kasulatan. Ito po, hindi natin pwedeng palitan eh. Kundi,
paniwalaan natin sapagkat sagradong kapahayagan na mula sa Diyos. Ito po. Bakit namamatay po ang tao pagdating po ng panahon? Kung minsan, hindi ka na tumatanda, bata ka pa, namamatay ka na, nauna ka pa sa mga matanda. Kasi may takda po yun eh. Halimbawa po, sa kapanahonan po natin ngayon, meron pong takda. Ang ating mga magulang, inaabutan sila ng mga 70 years old. Kung lolooban po ng Panginoon, dadagdagan pa ang kanilang buhay, aabot sila hanggang 80, 80. Kung minsan lumalampas pa ng 80, ng 84, 83, hindi ka pa masaya doon. Pagkatapos doon, para kang ibon na lumilipad, papanaw ka na. Mawawala ka na. Tingnan po natin ang sinasabi ng awit. Sa Kapitulo 90, verse 10, sa 90 just ng awit. Ganito pong sinasabi. Kapitulo 90. Ang mga kaarawan ng aming mga taon ay 70 taon. O kung dahil sa kalakasan ay umaabot ng 80 taon, gayon may ang kanilang kapalaluan ay hirap at kapanglawan lamang, sapagkat madaling napapawi at kami ay nagsisilipad. Yun po. Yun po ang regalo ng Diyos. Umabot ka ng 70, kung lolooban ng Panginoon, inaabutan ka ng 80. Pagkatapos nun, napapawi at kami ay nagsisilipad. Po. Kaya, kung mangyari po yun, alam po natin, kung ang isang tao ay lumakad sa harapan ng ating Panginoon, gumawa ng matuwid, bakit po tayo malulungkot? Kung bisan hindi natin mapigilan, napapaluha tayo, napapahiyak po tayo. Dahil ang alam po natin, sa kanyang pagkawala, hindi na po natin makikita ang kanyang katawan kailanman, kaya ang tao ay umiiyak. Pero ang sabi ng Biblia, huwag ninyong iyakan ang patay. Diba? Sabi ng Espiritu, huwag ninyong iyakan ang patay. Patay, pakita po natin sa Biblia. Sa 22 días ng Jeremias, ganitong nakasulat. 22 días ng Jeremias. Huwag ninyong iyakan ang patay. Diba? Nakasulat sa Biblia. Huwag ninyong iyakan ang patay o panaghuyan man ninyo siya. Kundi iyakan ninyong mainam ang yumayaon, sapagkat hindi na siya babalik o makikita man niya ang kanyang lupaing tinubuan. O, hindi na siya babalik eh. Hindi na niya makikita man ang kanyang lupaing tinubuan na pinagtitiraan. Wala na pong bumabalik eh. Sabi ng Biblia. So, hindi kaya mainam kung tayo po sa ating pagkakilala sa Panginoon ay patuloy po nating gawin ang kanyang kalooban, hindi kaya po mainam, mas mabuti na wala po tayong babalikan. Di po? Sabi ng Espiritu. Ngayon, kung may babalikan ka, ibig sabihin merong pagkukulang sa iyong sarili. Merong pagkukulang sa iyong sarili. So kung may gagawa tayo ng matuwid, wala ka nang babalikan. Kaya ang ating pong tema ngayon, napakaganda po, ang hagdanan. Tatalakayin po natin na po sa mga ilang talata sa Biblia kung bakit may hagdanan. At aalamin natin kung nasaan ang mga tahanan ng mga espiritu. Yung mga namatay na, naihiwalay ang kanyang katawan, naihiwalay ang kanyang espiritu, kung nasaan ngayon ang kanyang espiritu. Na hindi natin siya nakikita. Sapagkat ang pagkaalam ng marami, pag namatay ang isang tao, after 40 days, dumidiretso na sa langit. After 40 days,
ng kanyang pagkamatay, sumalangit na. Nandun na po. Hindi po, mali po yun. Ang ating Panginoong Yesukristo, nung siya'y namatay sa katawan, hindi po siya agad dumiretso sa langit. 40 araw, nandito pa sa lupa, pero patay na siya. Nagpapakita sa kanyang mga alagad at sa mga ordinaryong tao na marami. Pagkatapos ng 40 araw, doon pa lang siya umakyat sa langit. Pero hindi nangangahulugan ang pag-akyat niya sa langit, sa tao ay ganun din ang mangyayari. Hindi po. Hindi po ganun ang mangyayari. Si Kristo ang pangunahing bunga sa pagkabuhay na maguli. Kung hindi siya ang pangunahing bunga sa pagkabuhay na maguli, walang bubuhay sa mga tao. Sapagkat siya po ang bubuhay sa mga tao na mamamatay. Diba? So, ang step po ng hagdanan, paano po yun ang step ng hagdanan? Tingnan po natin sa Miqueas, Kapitulo 6, versikulo 8. Ganito po yan. Proseso po yan, step by step yan. Kung ano po ang gagawin po ng isang tao. Miqueas 6:8. Miqueas. Narito po, sa Mikas 6:8, kanyang ipinakilala sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti. Di ba? Ang Diyos po, ipinakilala niyang una sa tao kung ano ang dapat niyang gawin. Ano ang kanyang ipinakilala? Sabi ng kasulatan, ang kanyang ipinakilala sa tao kung ano ang mabuti. Di ba? Ngayon, ibig sabihin, ang gustong gawin ng tao, ang utos ng Diyos, gagawa siya ng mabuti. Kundi gumawa ng may kaganapan, at ano ang hiningi ng Panginoon sa iyo? Kundi gumawa ng may kaganapan at ibigin ang kaawaan at lumakad na may kababaan na kasama ng iyong Diyos. Ang sabi po ng Biblia, tayo po ay lalakad na may kapakumbabaan sa ating sarili. Sa ating paglalakad ay kasama po natin ang ating Panginoon Diyos. Diba? Kasama ang ating Panginoon Diyos. Ano ang kanyang hinihingi? Para ang isang tao ay lumakad at gumawa ng mabuti. Tingnan niyo po ang kasagutan ng Biblia. Kung ano ang hinihingi. Tungo po tayo sa Lumang Tipan, sa Deuteronomio 10:12. Ganitong kasagutan sa Biblia. Ang sagot po sa Mikas, ito ang kanyang kasagutan. 12:10 ng Deuteronomio. Ay, hindi, tama po yun. Just 12. At ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan at ibigin mo siya at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo. Ito po ang sinasabi niyang hinihingi. Ito po ang kanyang sinasabing kaganapan. Kailangan po pala ang isang mananampalataya ay matakot sa Panginoon. Lumakad sa lahat ng kanyang mga daan, sapagkat ang daan ng ating Panginoon ay matuwid, hindi liko. Kung tayo po ay lalakad sa Kanya, hindi po tayo maliliko, kundi tayo ay matutuwid. Ibigin natin siya at paglingkuran buong nating puso at kaluluwa. Yun po ang utos sa Biblia. Yun po ang step para kang dumadaan sa agdanan. Di ba? Pag-akyat sa taas. Yun po ang daan na ating gagawin Sapagkat hindi ka makakarating doon
abang nabubuhay ka sa mundo kung hindi mo gagawin ang prosesong ito. Kailangan gawin po natin at sundan ang proseso. Ano po yung prosesong yan? Siya rin po ang nagtuturo sa atin. Sa 1:14:6, ganitong sinasabi. Proseso po ito eh. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon excuse me, sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Ang sabi ni Jesus, tinuturo niya, ako ang daan, ako ang katotohanan, ako ang buhay. Sabi ni Jesus, sino man sa inyo ay hindi makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kailangan dadaan muna tayo kay Jesus. Di ba? Hindi ka makarating sa Ama kung di ka dadaan sa ating Panginoong Jesus. Kaya tinuturo niya, ako ang daan. Bakit sinabi niya siyang daan? Siyang katotohanan, siyang buhay. Siya kasi ang nagbibigay ng kaligtasan sa ating sarili. Sapagkat siya po ang author ng kaligtasan. Di ba? Wala nang ibang makapagliligtas kung di siya lang Di ba? Sa 4:12 ng Gawa. ng Gawa. Ito po. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan. Di ba? At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Meron pang iba? Wala na po. Na ibinigay sa silong ng langit kundi ang Panginoon lamang ng ating Panginoong Jesucristo. Siya po ang ating tagapagligtas. Paano po? Kung hindi po natin isasakbat si Jesucristo sa ating sarili, paano tayo maliligtas? Kailangan po sumunod tayo sa kanyang mga utos. Ngayon, siya po ang gaganti sa bawat gawa ng mga tao. Ito'y mabuti man at masama. Sa 2 Tesalonica 1:8, ganito ang kagantihan na nasabi sa Biblia. Na mag-iiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila, na hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus, kapatid. Ang sabi niya, siya ang mag-iiganti sa mga hindi nagsisikilala sa Diyos. Ngayon, paano mo makakamtan ang buhay na walang hanggan kung ikaw mismo ay hindi sumusunod sa ating Panginoong Jesucristo at hindi kumikilala? Diba? At lalong hindi ka makakasunod kung ikaw ay hindi sumusunod sa nakasulat sa ebanghelyo ng ating Panginoon. Nakasulat na nga sa Biblia, ayaw mo pang maniwala. Nakasulat na nga, nababasa natin, ayaw pa natin sundan. Iniiba pa natin ang pagkahulugan na nakasulat sa Biblia. Napakalinaw sa ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Bakit sabi niyang ebanghelyo ng ating Panginoon? Sapagkat ang buong Biblia, ang buong kasulatan, ito po ay libro ng ating Panginoon. Hindi po libro ng mga tao. Kaya itong librong ito, walang kulang walang sobra, kundi tamang-tama sa ating kapanahunan na ibinigay sa atin. Di ba? Walang kulang Hindi na nangangailangan dagdagan mo pa. Hindi na nangangailangan na kulangin mo pa, bunutin mo. No. Mali po yan. Sagrado kasi ang pagkakasulat sa Biblia. 34:16 para mapatunayan po sa sulat ni Propeta Isaias. Ganito ang sinasabi. Pakinggan po ninyo. Para malaman po natin kung totoo nga. 34:16 ng Isaias.
Ganito po ang pagkakasulat. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. Kanino po aklat? Sa tao ba o sa Panginoon? Ang sabi ng Biblia, aklat ng Panginoon. Di ba? Di sa Diyos. Sa Panginoon, ang libro, ang Biblia. Hindi sa tao. Ibinigay lang sa tao. Di ba? Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Ibinigay sa iyo ang Biblia, kailangan basahin po natin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang kulang Walang mangangailangan ng kanyang kasama. Hindi na kailangan ng kasama sapagkat inuutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu. Pag sinabing pinisan, kinasihan po ng banal na espiritu. Inudyukan ang Biblia, hindi basta-basta libro. Sapagkat dito natin makikita, dito natin makikilala ang buhay na walang hanggan. Sa ibang libro, hindi mo makikita ang buhay na walang hanggan. Kaya dito po tayo, dapat bigyan natin mahabang panahon, mahabang oras, sapagkat dito natin makikita at makikilala kung paano ang buhay na walang hanggan. Ngayon, tutungo po tayo. Bakit may hagdanan? Nasaan ang mga espasyo ng mga espiritu? Di ba? Sa Biblia, merong nakasulat na hagdanan. Na po. Mababasa mo talagang literal, hagdanan. Kaya lang, ang ginawa po ng Diyos, pinadaan niya, kinausap niya ang isang tao sa pamamagitan po ng panaginip. Natutulog ang tao Kasi nananaginip ka, tulog ka. Hindi ka lang pwedeng managinip, nagising ka Di ba? Pag nananaginip ka, tulog ang isang tao Di ba? Hindi ka pwedeng managinip kung gising ka. Kaya, sa kanyang paglalakad, napagod siya, inaantok siya, hanggang sa siya'y kumuha ng isang unan, ang ginawa niyang unan, bato, at siya'y natulog. Sa kanyang pagkakatulog, nanaginip siya. Ano ang kanyang panaginip? Pakinggan po ninyo. Nasa Genesis 28:12, ganitong pagkakasulat. At nanaginip. Ito na po At nanaginip at narito ang isang hagdan na ang puno ay nasa lupa at ang dulo ay umaabot sa langit. Diba? Umaabot sa langit. At narito ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manaog doon sa Kapampangan. At meninapya at oini, ing meto ngayeran, ay ingkeyang pun at yuking labwad, at ing sepo makasakdal yabanwa, at oreni ding angeles na ning Diyos, manik at tipala ka rin. Diba? So, nangangahulugan, ang mga anghel ng Diyos na nasa langit, pwede pala silang bumaba sa lupa, kapatid. Pwede silang bumaba sa lupa upang magbantay sa mga tao, sapagkat kung paano ang tao may damdamin, ganun din ang mga anghel ng Diyos, meron din silang damdamin tulad ng tao. Meron silang malasakit. Kaya sa kapatirang espiritista, dito lang po natin makikita at masasaksihan na ang espiritu ay nananahan sa tao. Di ba? Dumarating ang espiritu. Pagkatapos niyang bumaba at nagmensahe, pagkatapos niya nagpapaalam. Sabi niya sa Kapampangan, sinuyo, paitas na ako babo. Kasi sa taas galing Di ba? Sa taas galing Kaya doon siya babalik. Hindi na nahulugan, ang panaginip ni Jacob ay may hagdanan. Pag bumaba ang isang anghel galing sa langit, ay dadaan mo na sa balitang. Ay, ang tagal niya din makarating kung dadaan sa balitang. Ilang milyon ang balitang na yon kung gagamit ka ng hagdanan, kapatid. Diba? Napanaginipan ni Jacob, ibig sabihin ninyo na ang espiritu na nasa langit, pwede silang bumaba, pwede rin silang bumalik sa langit. Diba? Kaya rin natin panong Yesus, nung siya'y umakyat sa langit, nakikita ng mga mata ng kanyang mga alagad. Uno ang sinanggawa, ipakita na natin, kapatid. Uno ang sinanggawa. Ganito. Na nangagsasabi naman, kayong mga lalaking taga Galilea, bakit kayo'y nangakatayong tumitingin sa langit? Tanong, itong si Jesus na tinanggap sa langit,
mula sa inyo ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit. O, di ba? Nakita nila nakatingala sa langit. Nandito si Jesus. Sa pagtingin nila, unti-unti tumataas si Jesus. Pataas ng pataas. Nakadiretso siya. Pataas ng pataas. Hanggang sa siya'y nakarating sa ulap. Nung sa ulap, hindi na nakita ang kanyang mga alagad. Dahil dumiretso na sa langit eh. Dumaan pa ng hagdanan? Hindi po eh. Kapangyarihan po ng Diyos yun eh. Ang nangyayari eh. Ganon din po ang mangyayari sa tao eh. Pag inaakyat ka sa langit, ganon din ang mangyayari. Katulad po na nangyari ating Panginoong Yesus. Dahan-dahan kang umaakyat. Dahil wala ka naman laman eh. Espiritu ka na lang eh. So, magtataka pa kung bakit sa pagkakyat sa langit ng ating Panginoong Yesus, ito po yan eh. Pakinggan po nyo sa 1:13, tingnan po natin sa Biblia kung ito po'y totoo eh. Totoo po talaga ito eh, dahil nasa Biblia eh. At walang umakyat sa langit. At walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Sa makatuwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Saan po galing si Jesus? Sa langit, nung hindi pa siya nagkatawang tao eh. Siya ang bumaba, naggaling sa langit. Diba? Kaya ang sabi ng Biblia, walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit, sa makatuwid bagay, ang anak ng tao na nasa langit. Bakit tinawag siyang anak ng tao? Eh kasi dumaan nga sa pagkatao eh. Naging anak siya ni Maria. Nakitulad lang sa tao, pero hindi naman ordinaryong tao. Diba? Hindi kagaya po natin. Kasi kung talagang tao siya, hindi nasasabihin ng Biblia na magkakatawang tao kung tao ka na eh. Tingnan niyo po tayo. Hindi sinasabing, kayo ay nagkatawang tao eh. Dahil tao tayo talaga eh. Siya ay hindi tao, kundi nagkatawan lang ng tao. Nangangahulugan, hindi siya ordinaryong tao, kundi nakitulad sa tao. Diba? Nakitulad sa tao. Sa Pilipos 2:6 hanggang 7, para makita natin kung totoo ngang nakitulad sa tao ang ating Panginoon. Na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. 7. Kundi bagkus, hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. O hindi ba? Napakalinaw sa Biblia. Si Yesu Kristo ay nakitulad sa tao. Hindi sa ordinaryong tao. Di ba? Hindi sasabihin ng Biblia na nagkatawang tao si Jesus kung siya'y talagang tao. Sasabihin pa ng Biblia, oy, tao ka. Bakit nagkatawang kang tao? Eh, tao ka na nga eh. Ang nagkatawang tao, ang hindi tao. Di ba? So ngayon, tayo po ngayon, ang iniisip ng marami, ang mga nangangamatay na mananampalataya, nasaan sila ngayon? Diba? Alam ba nila ang kanilang kalagayan sa mundo? Nasaan na po sila ngayon? Ang kanilang mga kaluluwa o espiritu? Diba? Tingnan po natin sa Biblia. Po. Kung nasaan sila po noon. Ang sinasabi po ng Biblia, ganito yun eh. Sa Hebreos Kapitulo 11, versikulo 13 hanggang 16. Ganito pong mababasa. Ang mga ito ay nangamatay na matagal eh. Diba? Sa Hebreos. Ayon sa pananampalataya ay nangamatay ang lahat ng mga ito na hindi kinamtan ang mga pangako, kundi kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo at kanilang ipinahayag na sila'y pawang taga-ibang bayan at manglalakbay sa ibabaw ng lupa. Mga patay na po ito. Manlalakbay sa ibabaw ng lupa. 14. Sapagkat ang mga nagsisipagsabi ng mga gayong bagay ay nagpapakilalang hinahanap nila ang lupaing kanilang sarili. Di ba? 15. At katotohanan kung kanilang naalaala yaong lupaing kanilang pinanggalingan, ay nagkaroon sana sila ng mabuting pagkakataon upang bumalik.
Kung alam nila, sana may pagkakataon silang bumalik eh. Bumalik kaya sila sa 15, sa 16. Ngunit ngayon, ay nagnanasa sila ng lalong magaling na lupain. Sa makatuwid bagay, ang sa langit. Ang lupain na pinagnanasa nila ang sa langit. Kaya hindi sila ikinahiya ng Diyos na tawagin Diyos nila sapagkat kanyang ipinaghanda sila ng isang bayan. Hindi sila nahiya na tawagin sila ng Diyos eh. Sapagkat ang sabi ng Diyos, ang alam nila, ipinaghanda sila ng kanyang bayan, ng kailang bayan. Ano ang bayan na hinahanda sa kanila? Pagdating ng tagdang panahon, hindi ba? May pinangako na sinabi, pakinggan po ninyo sa San Juan 14:2. Ito po ang bayan na ipinangako ng ating Panginoon Diyos eh. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Ito na papasok na ang tahanan. Di ba? Ito ang tunay na tahanan, hindi ito. Di ba? Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan, kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Sabi ng Biblia, 3. At kung ako'y pumaroon, at kayo'y may paghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Hindi pa masarap po yan? Ang sabi ng Biblia, naunang umalis ang ating Panginoong Jesucristo. Sinong kinakausap niya? Ang kanyang mga alagad. Sinabi niya, muling ako'y paririto. Dumating na ba ang ating Panginoon? Hindi pa. Hindi pa dumating. Siya po ang paririto, siya po ang tatanggap. Kung saan siya naroroon, ang mga mananampalataya na sumusunod at tumatalima sa Kanya, ay makakasama niya doon. Saan? Sa langit. Diba? Ngayon, ang sabi sa 1:13, wala pang taong umakyat sa langit maliban kay Jesus. Sa kanyang mga apostol na ipinapakilala, kahit na naririnig po natin, nanggagaling sa langit, nanggagaling sa taas, pero hindi nangangahulugan na sila ay nasa tahanan na ng Diyos eh. Wala pa sila eh. Wala pang naganap na pag-uukom, kapatid. Wala pang naganap, ang sabi ng Biblia. Bakit? Nasaan ang mga kaluluwa? Tingnan natin sa Ob. Sa Ob 12:10. 12:10 ng Ob. Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao. Ibig sabihin, pag namatay ang mga tao, lalo na yung mga mananampalataya, sumusunod sa Kanya, ay nasa kanyang mga trihan. Awak Kanya. Alam niya ang nasa Kanya. Pag gumawa ka ng matubig, banal ka, mapapasa Kanya ka eh. Mapapasa kamay Kanya eh. O yung hindi banal, nasaan sila? Hindi ba? Nasaan sila? Ang hindi banal. Kaya, mabuti po ang ating ginagawa, na ating pong pagpatuloy ang ating ginagawa, para po tayong lahat ay mapasa kamay tayong lahat ng ating Panginoon. Ngayon, nasaan po ang kailang lugar na hindi natin nakikita? Ito, nagsalita po sila eh. Sa pangitain ng Apostol Juan, totoo ang nangyari eh. Totoo ang nangyari na naganap. Ito sinasabi niya, totoo. Wala pang nakarating dun eh. Nasaan po sila? Wala sila sa langit, pero nasa taas sila. Parang ganun yun eh. Parang alapaap na sa pangitain ng isang propeta, may lumabas na galing sa alapaap. Pakinggan po ninyo ang isang pangitain. Sa 7:13 ng Daniel, ganito ang nakasulat. 7:13 Daniel. Ako'y nakakita sa pangitain sa gabi, at narito, lumabas na kasama ng mga alapaap sa langit ang isang gaya ng anak ng tao.
At siya'y naparaon sa matanda sa mga araw at inilapit nila siya sa harap niya. Oh. Itong pangitain ni Daniel, nakita niya may lumabas sa alapaap ng langit. Bakit tinawag na alapaap ng langit? Yung alapaap po tinatawag na langit. Sa taas ng alapaap, langit pa rin yun. Iyon ang tirahan ng Diyos eh. Lagpas sa alapaap. Yung alapaap tinatawag din langit. Yung baba sa alapaap tinatawag din langit. Kaya meron pong 3 level ng langit eh. May una, may pangalawa, may pangatlo. Sa ikalawang Korinto 12, nakasulat. Nakikilala ko ang isang lalaki kay Kristo na may 4 na taon, maging sa katawan ay ewan ko, maging sa katawan ay ewan ko. Sabi ni Apostol Pablo, Diyos ang naalam na inagaw hanggang sa 3 langit. So, nangangahulugan, pag sinabing inagaw hanggang sa 3 langit, nangangahulugan, merong 2 langit. Merong unang langit. Hindi ba? Ang niliparan ng mga ibong langit, pinupuntahan ng mga spaceship sa alapaap, yun ang 2 langit. Ang 3 langit, yun po ang tahanan ng Diyos. Yun po ang nais ng mananampalataya. Yun po ang gusto ng Diyos na tayo ay maparoon na kasama niya. Sa 3 langit. So, sa maghuhukom, hindi naman sa tahanan sa langit eh. Bakit? Kung doon siya maghuhukom, sa kanyang tahanan, makakapasok ang mga magnanakaw. Makakapasok ang mga rapist. Makakapasok ang mga tulisan. Hindi ba? Hindi niya itong gagawin. Saan niya gagawin? Ang kanyang paghukom, pakinggan po niyo, nasa Thessalonica 4:16, para makita po natin. Sa unang Thessalonica 4:16 hanggang 17. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit. O hindi, dito na, bababa. Sapagkat ang Panginoon din ang bababa mula sa langit na may isang sigaw na may tinig ng arkanghel. Diba? At may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay ng maguli. Resurrection. Ang sabi ng Biblia. Diba? Pagkabuhay ng maguli, resurrection. 17. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangtitira ay aagawing sa mga alapaap, di ba? Salubungin upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa ganito sa Panginoon tayo magpakailanman. Saan po niya gagalapin ang paghukom? Sa alapaap. Doon niya gagawin, hindi sa kanyang tahanan. Doon niya ayusin. Ngayon, lahat ng mga espiritu na walang katawan, bago siya maghukom, bibigyan sila ng bagong katawan. Ang katawan na ibibigay, nasa sinabi ng Biblia, pakinggan po ninyo, nasa Filipos 3:21. Diyos po ang magbibigay ng katawan, hindi tao ang magbibigay ng katawan. Alam ko, meron taong hindi naniniwala at naniniwala sa mga salitang ito. Kita ko po yan eh, nararamdaman ko yan eh. Kahit na naririnig ng mga ibang tao, meron ding hindi naniniwala, kapatid. Alam ko yan eh. Kahit nakapanahon na ng ating Panginoon Jesus, alam niya, merong naniniwala, merong hindi. Hindi ba? Pakinggan po ninyo. Ano yung sinasabi ko na? Filipos 3:21. Ganito. Na siyang magbabago ng katawan ng ating pagkamababa. Yung katawan ng pagkamababa, ang dating katawan na nasisira. Diba? Siya ang magbabago ng katawan ng ating pagkamababa upang maging katulad ng isang katawan ng kanyang kaluwalhatian. Ayon sa paggawa na may pagpapasuko niya sa lahat ng mga bagay sa kanya. Diba? Magbisa ng bagong katawan. Anong katawan na ibibigay niya? Anong kan? Katawan na nakikita o katawan na hindi nakikita? Punta po tayo sa 15:42 ng unang Korinto. Pakinggan po niyo bago ako magtapos. Tingnan natin kung anong katawan na ibibigay niya. Gayon ang pagbuhay na maguli ng mga patay. Itinatanim na may kasiraan, ninuuhin na maguli na walang kasiraan. 43. Pakinggan po ninyo yan.
Itinatanim na may pagkasiphayo, binubuhay na maguli na may kaluwalhatian. Itinatanim na may kahinaan, binubuhay na maguli na may kapangyarihan. 44. Itinatanim na may katawang ukol sa lupa, binubuhay na maguli na katawang ukol sa espiritu. Kung may katawang ukol sa lupa, ay may katawang ukol sa espiritu naman. Diba? Kung may katawang ukol sa lupa, sabi ng Biblia, meron ding katawang ukol sa espiritu. 45. Gayon din na nasusulat, ang unang taong si Adam ay naging kaluluwang buhay. Ang huling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. 46. Bagaman ang ukol sa espiritu ay hindi siyang una, kundi ang ukol sa lupa, pagkatapos ang ukol sa espiritu. Hindi ba? Alin po ang nauna? Nung likhain niya ang tao, ang katawan pa o ang espiritu? Binuo niya muna ang katawan laman, ang espiritu. Nung nabuo na niya, binigyan siya ng hininga. Ang hiningang ibinigay niya, ang espiritu. Pinasok sa kanyang katawan. Kaya naging buhay na kaluluwa ang isang tao. Sabi ng Biblia. 47. Ang unang tao ay tagalupa, na ukol sa lupa. Ang ikalawang tao ay tagalupa. 48. Susunod po yun. Kung ano ang ukol sa lupa, ay gayon din naman silang mga tagalupa. At kung ano ang ukol sa langit, ay gayon din naman silang tagalangit, kapatid. Nangangahulugan, ang espiritu, bibigyan ng katawan ng Diyos, katawang espiritu, hindi katawan lupa, kapatid. Napakamali naman kung bibigyan siya ng bagong katawan, na lupa na nakikita. Lumalabag, kung gano'n ang mangyayari, ang nakasulat sa Biblia, hindi sagrado, hindi totoo. Diba? Sapagkat ang pinaniwalaan natin, ang nakasulat sa Biblia. Diba? So, bago po yan, tingnan po natin, para makita po natin na tayo ay dadaan sa panukat. Na po, sa panukat. Ang panukat natin tama, ang Biblia. Siya po ang panukat eh. Yan po ang ating sinusunod eh. Kahit na po ang mga espiritu ay sumusunod eh, sa banal na kasulatan, na kanilang ipinapakilala. Magiging walang kabuluhan kung hindi po natin sinusunod ang banal na kasulatan. Kaya po, ang espasyo ng mga espiritu, ito po ang pinakahuli kung nasaan po sila. Sa Apokalipsis, ito po. Apokalipsis 6:9 hanggang 11. Ito po ang sabi ni Apostol Juan. At nang buksan niya ang ikalimang tak, at nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay, dahil sa salita ng Diyos, at dahil sa patotoong sumasa kanila. Yes. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, hanggang kailan o Panginoong banal at to, hindi mo hahatulan at ipag-ihiganti ang aming dugo sa mga nanana sa ibabaw ng lupa. 11. At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balaban, at sa kanila'y sinabi, na magpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kailang mga kapwa alipin at ng kailang mga kapatid na mga papanamang gaya nila. Nasaan po kailang espasyo? Nasa alapaap, sa ikalawang langit. Wala po sila dito, nagala-gala. Wala po sa libingan. Ang nasa libingan, mga katawan laman. Wala doon ang espiritu. Nasa ilapaap, naghihintay. Kasi sabi ng Panginoon, maghihintay pa kayo ng kaunting panahon. Malapit na po na maganap ang kanyang pag-uukom. Kapatid, maraming salamat sa inyong pakikinig sa araw na ito. Part 2. Ing peka malungkot, daralan kaya katamo. Ing malaya, ing taong memyebe kaya katam. Ing taong teguyod na ko, hanggang king dagul ko.
nadagol kang ating takot king Diyos. Masakit man ing mawalaya, pero kailangan tamo pong tanggapan. Pablasang impinanaw king yatong iti, bisa tamot ali, mawala yung bigla king kaya katamong at alita mo kamalayan. Makalungkot man, dahil may bawas no naman po ding haligi o matuwang gabi ning lunduyan sibol tagumpaning biye. Pero ay puhad lang iti para maging wakas da ring karelang inumpisahan. Nune, parita mo pong melakwan at pekabunga da ing pagpatuloy tamo ing karelang pipagalan at pegmalasakitan. Ing kaya katamong pengaring Demetrio Miranda David o mas kilala bilang Ingkong Mechu. Metong yakaring adwang anak da di Hermano Cosme David at Hermana Melencia Miranda. Ami panganak anyang November 27, 1933. At ay asawa ni Hermana Olivia Maglalang David na mas kilala bilang Apong Tibang. Nung noka rin, mibiyayaan lang 8 anak, i-baby, Boy, Rusty, Journey, Susan, Gabriel, Dante at Irap. At king kasalukuyan, atin niya pong 18 apo. Iing kong metong niya karing meging guardian na ning sentro sibul tagumpening biye. Ing kaya katamong malugod ape ang aring Demetrio Miranda David, pepaki na ing tunay lugod, tetagan, sipagan, nung noka rin, alang abak, alang ugto, alang bengi, mapali o mumuran kayo, para mo makapantunan. Maglakwan halimbawa, king balang metong at metong kiyakatam. Amami inspirasyon, karimbalang tao. At ngeni, bang mamia po patutu, kiyakatamo, makanyang tala pong ausan, ding meging party na ning kayambye. Makanyang taya pong mas akilala bilang metong amyembro na ning baryo, bilang pinsan, bilang kapatid king kasalpantayanan, bilang katuwangan, bilang ingkong at bilang tatang. Bang magpatutuki katamo, makanyang taya pong ausan, i Hermano Orlando Anunciacion, bilang metong amyembro na ning baryo. Bay pista blamaya pa abap ke kongan pasibay po nung mga namin kiratam pamitipon kambe tayo po kiratam kapatad aminuna na kiratam balwan niyo po kiratamong kaming pangayaw salpantayanan kiratam pong kapatad yawa na yung kayang tungkulan kaya po migpainawa nung makananong ang gana po ka rin kayang pamilya, ginawaya pong masating. Ameto niyang uriran, lalong-lalo na ka rin kayang pamilya, alaya pong record, yung kayakatang kapatad, nune, gawa na po yung kayang kagiwan at katapatan, muna king kasalpantayanan, at ka rin kayang pamilya. Kanya po, sa saludo ko, kikatam kong kapatid, listaman, minunane kay katam dapat, kingor sa itibalo kong yung kayang espiritu, kaya betaya at makirandam. Kanya po, kay kaming pangayaw, ablasa, kay katang kapatadayan, akapar kay pong anak.
manibati niya kati kami ketaking daw talamundok. Ala ko pong higigewa ng mali. Kaya po may kipate, kaya po ginawang kalokwan. Tapos tinukol na po yung kayang talagang tungkulan, lalong-lalo na po yung kasalpantayanan. Siguro po, yung kana akong at timong kabilyang kaya tangaldo, bilang kagawad at 20 banima. Kaya katamo pong kapatadayan, alaya pong hikit, a record, waking barangay. Era po kalupa, dingalo ang kapatad, nakala complain, king barangay. Tapos po yung kapatad tamo ngayon po, pablasang, yawanang tapat yung kayang tungkulan king Gino. Kanya po yala, alayang gewang kamalyan at pamikasala, king kay katamong barangay. Kaya po rin tayo at pasalamatan, lalong-lalo na ikayong pamilya, sa maging muriran niya kayo, kaya tayo, king kayang kapagnasan. Pablasang, kayang nasa, hanggang kayang pangawala, king kasalpantayanan, ingalog na mo po yung tagwid na katamungan, king kami sa sanmetong, kami kakalugod, king kay katamong kasalpantayanan. Ang pong bistama ng oras at tinakikatama lasang dating pang magsalita. Kaya po naman po siya nasalayasayin kaya kayo, mablasang makabang proseso nung sabihan ko nga po, kaya kayo madibatin niya kabayabe kami. Tinga na kami hanggang ngayon, king kasalpantayanan. Masibay po, maya payabak kayo ko nga, nakalpong salamat. Dakal pong salamat. At ngayon po, bang magpatuto kaya katamo tungkol king kaya katamong pengari bilang pinsan, pakiramdaman tayo po Hermano Magdaleno Miranda. Yes. Ay, ito pala ko. Maya payabak po kaya kung hanggang kanakong kapatid. Siguro malagad na akong lulog kayo ng sentro pablasang yung pagsubok. Miyabiyay po kanako. May sakit ko po. Dene pong kanakong bitis at noking kay na. Ining katawang ko masikang pambagya. Pero yung deni pong bitis ko, ano po kayo na. Kapatid, pekikuanan kong may kikit ngayon, ulingin ka na akong pisan, o ini po at iyo kayo ng harapan tamo, kinuha na nero gubiyan ng espiritu, yung nga pong ginuking biya espiritu. Iti etapo, kanining kaparalanan, ulingin Diyos, anak na katangan. Botang kailangan ng katamo, malyaring may pamintuan. Kamalyaring salang sangkaya, uling yung lina lang kaya katamo kapatid. Pasalamat ko po king kaya baka na iti, sa nargo, itangan keni, sana panwana na kataning Diyos, at mga sadsadta sana king kaya katang kasalpantayanan. Ining kaya katang kapatid, day ni baliw kung pasibayo kayo. May nibat po kinga na kami. Miyabi-yabi na kayo po. Ala ko pong hikit na kabastusan o tepangan kayo. Noon nung makanano yung migsalitang minuna kanako, itanggang sinabi na tutupo.
Kamatutuanan ko po uling balo ko, uling niya po yung parating kayabi. Inintao ngayon ni, kanitang makapanahon kami niyang anak pam, mamagpastol kay pundamulag. Karas kayang maranglay niya iliwana po yung panyaptan mi. Pero iya po makiapos. Kapatid ko, uling aluhayan talaga panugali. Diyan pong kalupa ming anak kakayabi-abi, paglokoan din. Nung nanunanin panyabyan da kayo, paro po mimumwa. Agkat den boxing, po bisa. Sarili na lang bisa kay kami. Kanya, pupuriyan kaya po yung kanakong kapatadaynig ang atinergo kaya ng Biya Espiritu, iyang maganakayang tao. Ala kung ikit kabastusan king kayang dapat. Alaya pong gewang matsura, ang ganang energong kinwanan niya nga pong gino. Sana, metong niya sana rugo karetang maging banalaya kaya bena kindanya ng wana ning gino. Iya po yung kanakong pangarap kay iti. Ining kanakong pisa na ining. Iya sana tanggapan niya sana ning apong gino king kayang danya wana. Kapatid ko, tungkol king kayang pami abi-abi, talagang ulit-ulit sasabi ko. Ala ka po nga sabi kayo. Utos megya nga nakamo pamintuan ka, nung emuhin matsura. Pagawa kang nanong kasangkapan kaya uling makaintindihan po ka rin kuryente. Saguli po makagawa ya. Pamintuan ka, gawa na itang buri mo. Mapamintuya po tungkol kayang mayap. Kanya kapatid ko, makanyang kaya pong ibabalita kaya kaining kaya katamong kapatid din. Miyaws kayang kasalpantayanan miya kayignan pero inyang bandang taliuling malinis siya puso. Dininahan ang paltik ng Diyos king gamat. May sakit siya po gamat. Nung lawan may sabihan na rin may nga biyasa cancer na ito. At nakasakit pa kayapan. Tigil niya po king gamat. Kung inimig pa yan po niya ken, kaya niya po mipaldar. Kay ba't nang mipaldan, kaya po meging gabinet siya ken. Ay, meging guardian niya. Naos niya ni Espiritu. Naos niya po ni Espiritu, tetakanin ang guardian. Ang magbante, libad-libad kayong sentro itong pulong. Kapatid ko, iya po yung nga istorya kaya kayong bagay ngayon. Sa nargo, maging kayang pamilya, makanyan muri nung makananong, inggewa ng iparaking laman. Makanyan de sa nargo nga po sa nampong tupyan, aganaka. Bang kanitang Diyos, may panuanan langan, kanitang makabang biye, makanyan de tanggapan. Kapatid, diyan nila po rin ka na kung nga istorya kaya kayo. Sa nargo, ing itangan ngayon ni Keti, asal pantay king Diyos, asunduta sana. Yata sana malyaring manigal, bang kanita ingino makayantang tanggapan na panyatang naningal do. Uling tama na tili Keti kapatid, igayuman balo iyo. Tama na tiling mabang panahon Keti sulip. Alay keting kaya katang pwesto at yupuking kaya riyang banawa. Then mo po ilan makuyad kung sasabi kaya kayo, sana manatili ka rin kaya katang puso, yung pamikakalugod sana, tayo kakalingan. Kung baloy po iti, ipaga nakakumoy ng tikanini, yung pamikakalugod sana, tayo po kakalingan. Dakal po salamat, then nila mo rin makuyad kung sasabi kaya kayo. Dahal pong salamat. At ngini, bilang pengaring king kasalpantayanan, pakiramban tayo po, in kasalukuyang mamuntukan ng Sentro Cebu Tagumpay Be, Hermano Cornelio Yumul. Muna po, kitang kikatamong malugod na Diyos, at antimo rin po karening kapatid tamong kerasnan po ngening pinandit. Uli pong ingbiye, etaya po balu nung kapilan niya datang ing mapanako hanaping sasabyanda.
Dapat po king panahon amasikanya ing katamong kapatad o pengaring at ngeni king katamong arapan bilang metong atapat atalasal pantaya king kekatang kasal pantayanan. Metong ya pong meging uliran karing kayang pamilya, meging mayap ya pong pengari, bang may git subaybayan nala dening kayang supling, bang itaguyod nila kitang mayap aburina ning kekatamong Ginoo. Ing kekatamong pengari a Demetrio Medyo Miranda David. King pinandit po nga iti na miras po ing panahon ing katawan at espiritu mikawanila. Dapat pamitana nitang metong awobrang pekilipanan tamo king Ginoo. Balu tamo pong niya memintuya kitang kagiwana. Panahon amasikan niya ing kakatamong pengari, ako pong sasabing teguyod na lang mayap deting kayang pamilya, peparagul na lang po ring kayang anak, kagum na ning kayang kasuyo, ketang pamibata, ketang mitmong lugod, anong nuy tang kapanintunan amalyaring miye, karagdagan karelaking biye, king mayap alina kadya yung kakatamong pengari, bang dening kayang supling, ape panilas na ning Diyos kaya, ing malyaring lawendeng, metong ayemplo o idulura. Ing kakatamong pengaring tatang medyo, meging mayap apengari karing kayang anak, meging mayap akapatad king kasal pantayanan, meging mayap ametong a miyembro ametong king baryong iti apatunayan da deting makakilala kayo uling ing kekatamong pengari ing tinggap na ing kanwanan amano na ning kekatamong Ginoo. Anya po patunayan da reting kekatamong kapatad maging king baryong penok nangana na alaya pong meging bad record. Maging king kasal pantayanan atikyana king panaunay niya nakkuman po disan kula po rin kekatamong pengari. Mayas siya ing kekatamong pengari king antikaniting bagi ameto nga sakit. Anya po bago pong yamen ang daman niya, uling ita mo namang pong pengari ko, karas kareng sugat, kaya bede po'y tatang katig, tatang deno, basta po ring manandaman, pisasabyan sugat, ila po ring gagalo. King pilampung panahon, ing kikatamong pengari, menatilya king kikatamong sentro. Dapat king lugod na ning kikatamong Ginoo, uling akakit na naya atinyang pagiligan ing kayang upaya bagus tetakane po ning espiritu timong metong agwardian king kekatamong sentro. Dapat king panahon akayang masikan gigulane ing kayang panahon king obra bilang manalakaran ng timong guardian king sibol magana kaya po itatang medyo. Hanggang nakamo po balo na kang irugirugan. Eke pa po ikit mimwa inki katamong pengaring tatang medyo. Maging king tawlipong panahon itatang medyo. Amaintunan niya bang may git eya maging pabayat king pamilya. Hanggang king tawling inawa akakitayat kakilala itatang medyo. Magobraya po, tataguyod na anong nanoy tang dita kakapanintunan aligal amalyaring pakinabang nana.
king tauling panahon, akasabi kaya po ing kaya katamong pengari. Tatang, agwardyan, naning sibol, kailangan dakang akit, ampong, ing kaya katang katungkulan. Kayo po milako king tungkulan ay natang naning espiritu kaya kayo. Datang ko anak, uling balo ko po ng uling pagpusungan kaya po yan, anti ko niya namang pengari. Misa na panahon, mitag po kaya po, kaya ning balera po rin kanakong pengari. Anggad kaya pong kakaulan, talnan kaya po balikat, ing kaya katamong pengari. Bapa, kataba mo pala, ako pong mga manoy. May liya mo po yan, itatang medyo. Hanggang anaka mo po, ka man po, man po mimwake ka. Uling tutuya pong itatang medyo, ing pengari ko pong lalaki, ing dati tamo pong busy, pota pong mipamiro la rin, nung mo po balo at ing mapikon. Pero makanyan man po, ala pong mapipikon karela. Uling istong mipamiro la po ning tatang ko, kaya tangat suya naman kaya tiking sulip. Solo po yung biruan da. Anya tatang medyo bilang metong halagad at miyembro na ning sibol, metong akalungkutan at dinatang kingkikatamong balayan. Iting metong pagsubok na etamo aywasan itamong tao. Anya kanakong kaluguran, king kasalpantayanan, antimong metong amanalakaran, antimong pengari king kasalpantayanan. Agkatanda kayo, abang ating panahon, abang mata siya ngaldo, abang ating tamong panahon, sabi da, maganyan mo naman ding banal, mamipi kayo, mangula kayo, uling etamo balo, ing data ngay oras, ampong panahon. Pasalamat ko pa po, karening pamilyang, kelakwana na po, din katamong pengari, na ing mayap ay alimbawa, sabi na po ning banal, taya po tatangisan, nunaing tangisan tamong, ing katamong sarili. Dapat bilang pamilya, etamo po aywasan mabalag, ing luwaka rin katamong mata, uling balutang, king saglit na pinandit, itatang medyo etani akit. Akit tayo po itatang medyo ketanamong larawan. Ketanamong larawan. Ing sugat, kuntoro lulwat, kuntoro wagaga na kami. Ing kekang pengari, masakit po. Dapat iting bagay iti etamo po aywasan. Anya sana po tatang medyo do ka rin kaman. Ing paganakanan ng Diyos, at ding obligasyon na amiyatang keka. Pasalamat siya po ing sibol na ang gaking panahon ametong kang dakilang miyembro na ning sentro sibol tagumpya na ning biye. Ang gana sana deting kayang sablang pamilya na ing pepakilala ng kasalpantayanan tatang medyo kekatamo makatatakya karing kekatamong puso maging king kasuyo na sablang anak apo na sana ing kayang telakaran antimong kasalpantayanan ay kitam naking daya tamo dadaloy ing antikaniting pamagaran. Nya sana po kaluguran na kapatad, miras man po ing panahon ng tikaniti king tao. Tamo po ay wasan uling ing gabun mibalik ya king gabun ating espiritu mibalik ya king Diyos. Anya sana po kaluguran na kapatad king kasalpantayanan bilang metong amanalakaran. Bibiyemi po ing metong condolence mabilog pong kasalpantayanan sentro sibol tagumpena ning biye. Ing makiyabe kami po makirami karening sablang anak ng pamilya ampong kakaluguran. Maya pa oras po kekongan sablang kapatad sana po ang daking tauli, anong nuing kaya katamong pengari, iyatad taya po, king kayang lagakan, sana po kanyang tayang isadad, iting metong potapunggat panapon, ing kaya katamong pengari. Aba, damantala po rening kayang pamilya,
alakwana po ning kakatamong pengar. Dakam salamat at condolence pong pasibayo karing pamilya David. Maya pa abak po kaya ko kapatid king kasal patayan.